Ano po yung mga lab data natin, guys? Ito na. Ang laboratory data natin, number 1, ang tawag ACTH. Okay. Stimulation tests. Pag sinabi mong adrenocorticotropic hormone, hormone na pinoproduce ng adrenal gland, yun lang po yan eh. Tama? Tama? Ano ba yung dalawang hormones na pinoproduce ng adrenal gland? Ito po yung glucocorticoids and mineralo. Ang tawag dyan, ACTH. Tama? Ibig sabihin, i-stimulate ko daw yung mismong production ng glucocorticoid and mineralocorticoid. Yun ang gagawin ko. Kailangan mag-produce ako ng glucocorticoid at mineralocorticoid kasi nga sinabi, stimulation ng ACTH. Paano ko gagawin yon? May ibibigay ka. Ano nga yun ang ibibigay mo? Give the drug cosintropin. Yung cosintropin, stimulant yan ng steroid. So, IM or sabi natin na IV, pwede mo ibigay yung cosintropin. What is the main purpose of cosintropin? This stimulates production of steroid. Tama? Kaya, kung ang tinanong ko, ang ACTH po ba? O, anong specimen? Blood specimen. Ano ang i-check ko ngayon? After ngayon, bigyan natin ng cosintropin yan, ang i-check ko ngayon dito, yung steroid level. Tama? Check steroid level. Tama? Tama po ba? Yes. So sabi natin, ang normal value natin, meron kang male. Ano ba yung steroid level na normal? Meron kang male, meron kang female. Pag sa male, ang normal is 18 to 20 milligrams per DL. Sa female mo naman, meron kang 6 to 12 milligrams per DL. Ibig sabihin, pag nag-less than 18 ang male or nag-less than 6 ang female, ang tawag dito, Addison. Pag nag-more than 20 at more than 12, ang tawag, Cushing's. Ibig sabihin, decrease ang value sa Addison's, increase kanino? Kay Cushing's. Clear po ba tayo doon? Madali, mahirap? Madali. Eto pa. Number 2. Sino po yung number 2? Ang tawag naman po dito is dexamethasone. Dexamethasone suppression test. Now, ang gusto ko naman gawin dito is yung dexamethasone daw, bibigyan ako. Nung binigyan ako ng dexamethasone, okay, magsusuppress daw yon ng adrenal gland. Tama? Ibig sabihin, tinitingnan ko dito, pag binigyan ako ng dexamethasone, nasusuppress ba ang steroid? Kasi kamo, ang taga-produce natin ng steroid, ang tawag adrenal gland. Tama? Kaso, binigyan ka ng steroid, ano ngayon nangyari sa'yo? Sabi ng katawan mo, ay naku, magpahinga na nga lang ako. Sabi ng adrenal gland mo, magpahinga na lang ako, binibigyan mo naman siya eh. Nag-inarte ang adrenal gland, hindi nag-produce ng sarili niya steroid. Yun ang normal reaction. Kaya nga pagka nagbibigay ka ng steroid, huwag kang basta-basta mag-stop ng pagbibigay ng steroid. Kung hindi, tulog pa yung adrenal gland mo, wala ka ng steroid. Kasi bigla mong kinat ang pagbibigay ng steroid. Delikado, mag-a-addisonian ka niyan.
Tama? O. Ngayon, ang tanong ko, eto, tingnan mo. Sabi natin, ang normal neto is that when I give now dexamethasone, tatandaan mo, ang ginagawa natin dito, chinecheck ngayon natin ang ating normal value pagdating neto. So, sabi, give dexamethasone. So, eto naman, ang ine-expect ko dito, pagka nagbigay ako ng dexamethasone, it would now suppress the production of steroid. Tama, mali? Tama. Nasa pangalan niya na nga, girl. Magkamali ka pa dyan, magpapatiwakal na ako. Nasa pangalan niya na, girl. Next tayo. Ano ngayon ang mangyayari? Ang chinecheck pa rin natin dito, ang chinecheck ko pa rin dito, yung steroid. Ano pa rin ang male? 18 to 20. Ano yung female? 6 to 12. Tama? Tama, mali? Tama. So, ang normal po natin is that yung steroid mo, dapat daw po less than 5 milligrams na per DL. Tama? Dapat at least less 5. Kasi nga, ang steroid po na pinag-usapan natin dito, yung yung ating glucocorticoid and mineralocorticoid. Dapat daw 5 milligrams na ang glucocorticoid at saka mineralocorticoid. Kasi nga, isusuppress nga daw ng dexamethasone ang adrenal cortex Kaya anong nangyari? Hindi nag-produce ng steroid. So, ang expected natin dyan, dapat baksak ang steroid, less than 5. Kaso nga lang, anong nangyari? Anong nangyari? Nag-more than 5 ang steroid. Cushing's yun. Bakit? Dinidepress ko na nga mismo ang mismong adrenal gland Ayaw ma-depress. Produce pa rin din ang produce ng steroid. Di Cushing's yun. Clear po ba tayo doon? Anong drawback? Ang pangit dito kay dexamethasone, ang nadedetect niya lang Cushing's. Pero, hindi niya madetect ang alin? Addison's. Cushing's lang. Kasi nga, as expected, talagang bababa naman ang steroid mo. Di ba pagka bumaba ang steroid mo, yun ang normal result mo? Pwede mo bang sabihin na Addison's yun? Hindi. Kasi nga, pinababa mo naman yan by intention. Correct? Correct. Alam mo ba, na pagka masyado mataas daw ang iyong steroid, automatic, ang problema mo, hindi ka natutulog. Kaya kung hindi ka natutulog, wala kang happy hormone. Kaya kung wala kang happy hormone, irritable ka ba? Yes. Impulsive ka ba? Yes. May mood lability ka ba? Yes. Masaya ka, malungkot pagka ganun ang buhay mo? Guys, masaya ka, malungkot pagka irritable ka, mood lability, may mood swing, may impulsivity, masaya ka, malungkot. Lalayuan ka ng tao Kaya ang tendency dito, madidepress ka. Kaya pag tinanong ngayon, what is your dexamethasone for? This is a test to detect, to support depression. Ibig sabihin, kung mataas ang steroid ko, isa lang ang ibig sabihin, hindi ako natutulog, wala akong happy hormone, galit ako sa mundo, yung mga tao malayo sa akin, malungkot ako. Tama, mali? So, pagka tinanong, para saan daw ang dexamethasone suppression test? Is a test for depression. Okay, supporting data yan for depression. Sasabihin nila, baka naman kaya depressed to hindi dahil sa hindi dahil sa mababa ang serotonin. Pero dahil kasi napakataas ng alin? Steroid. Hindi natutulog Tama? Although it could lead to that, no? Sabi po, pwede naman bumaba ang serotonin mo because hindi ka nga natutulog. Number 3. Last portion, number 3. Sino yung number 3 natin? Eto, madali lang
Last portion before you take. Okay. Sabi natin, last portion daw po before you take your exam. Number 3. Sino po yung number 3? Meron po tayong tinatawag ditong meron tayong tinatawag dito na 17-keto steroid. Tama? And hydroxysteroid. Hydroxysteroid. O, eto, ang chinecheck lang po natin dito, sex hormone. Tama? O, tinitingnan lang natin yung sex hormone dyan. Wala na. Libido. Bakit ang baba ng libido mo? Ay, baka ang baba ng production ng ketosterone. Tama? O. Sabi natin, ano daw ang ginagamit? Urine. Urine. Ang specimen. Hydroxysteroid. Tama? Tama. So, yung dalawa, blood. Tama, mali. ACTH at saka to, blood yan eh. Eto, urine. Clear? O. Next tayo. Last portion. Okay. Okay. Okay na? Number 4. Eto, hindi na to related dun sa mismong Okay? Hindi na related to dun sa mismong topics na Addisons. Isasama ko na lang po kasi baka mamaya itanong. Okay? So, ano po yung po pwede itanong dito? Meron tayong tinatawag na Sulkowicz's test. Okay? Sulkowicz's test. Yung Sulkowicz's test, nagde-determine ngayon ng hyper, para, thyroid, DSM. Bakit? Kasi ang tinitingnan ngayon ng Sulkowicz's test is an increase ba ng calcium. Yun ang tinitingnan. Saan tinitingnan ngayon ang calcium? Sa urine. Clear? So, si Sulkowicz's test, gusto ko lang pong sabihin sa inyo, okay, this is actually an indirect evaluation, okay, of blood calcium. Instead na serum calcium ang pinapakuha mo, ang ginawa mo urine. Ang tawag doon hindi urine calcium. May talagang tawag doon, Sulkowicz test. Gets to? Gets. Now, ano po yung steps na gagawin? Ay, madali lang yung steps ha. Okay. 3 lang ang kailangan mo, dropper. Ano pa? 2, test tube. Ano pa? Your Sulkowicz's test reagent. Ano yung steps? Number 1, get 1 full dropper of what? Urine. O. Tapos, saan mo ilalagay? Ilagay mo siya sa test tube. Put urine saan? Test tube. Tapos, number 3, get 1 full dropper of reagent. Tapos, 4, put ngayon sa test tube. And then, 5, mix. O, in short, tingnan mo to. Pinahaba lang ng NCLEX, sinequence. Ang ibig sabihin lang, kumuha ka ng ihe, lagay mo sa test tube. Kumuha ka ng reagent, lagay mo sa test tube, haluin mo. Clear? Ganun lang. O, anong i-check ko dyan? Turbidity. Then, check mo ngayon yung turbidity. Turbidity. Okay? Pagka heavy turbidity,
very cloudy, isa lang ibig sabihin, increase ang calcium niyan. Clear? Pero, kung no turbidity, negative turbidity, or no turbidity, okay, tandaan. Sabi, decrease ang calcium. Pero, kung merong some turbidity, ito po yung normal. Clear? Ang tanong ko, sino ngayon ang priority dyan? Heavy, no, or some? Sino ang priority? Heavy, no, or some? Turbidity. Saan daw? No turbidity. Bakit? Kasi pag low ang calcium, pwede magkaroon ng laryngospasm, bronchospasm, and cardiac arrest. Tama, mali? Yes, kaya siya ang priority. Clear tayo doon? Clearness. Guys, I need you to take your exam. Okay, I'll be giving you at least 20 minutes to finish your exam. Kayang-kaya mo yan. And then we'll start analyzing things after. Yan, tapos na. Tama? Tama. Okay. Okay. Paki-check na po. Lahat po ba may exam, guys?